Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. So anyway, nandito na po kami. Dito po kami bibili ng kamuting kahoy, guys. Yes, in this area po ay talagang pagmamayari namin. Pero yung lolo ko before, dinunit na lang po dito sa mga naninirahan dito sa gubat. Good morning po mga singganda ko. Kasama ko naman po yung dalawa kong poor friends. So wala po akong choice kasi nga nagkakaroon po sila ng personal visitation in my house, kaya hindi ko sila pwedeng deadmahin lang. Although medyo nakakasawa na din. Tama yan. Saan tayo patungo mga kapatid? So anyway, papunta po kami sa kabilang banda doon. Actually, I'm not so particular of the place, pero andito po yung kapatid ng dalawa kong kasama. Diyan ka lang. Manguha po kami ngayon ng saba. Ano net? Tagalog ito? Ay, saba, no. It's a balanghoy. Ano Tagalog net? Balanghoy? Ano yung Tagalog ng balanghoy? Kamuting kahoy. Ah, bungang kahoy daw. Ay, kamuting kahoy pala. So, it's so basic kasi hindi nyo alam. Sinusubukan ko lang naman kasi kayo. Tama yan. So, relax kita ka din. Medyo nawawala po ako ng daanan kasi nga hindi talaga ako sanay makipag ano-ano dito sa kakahuyan. Pero nga dahil nga nakikisama tayo, no choice tayo. Andito pala yung daan. I'm so sorry, guys. Hindi nyo ako binabayaran para dalhin ko kayo sa tamang daan. Oy, excuse me. So actually guys, may dala-dala po akong tungkod kasi nga in case na may ahas. Pero naalala ko, ahas pala yung kasama kong dalawa. So parang walang kwenta yung dala-dala kong basong kung ahas na talaga yung kasama ko. Hello guys, it's so maputik dito. Actually, hindi talaga ako sanay guys umano ng putik, pero para sa inyo gagawin. Dadaan tayo dito sa may Kumunoy. Don't worry guys, ako pa expert ako sa sa pasikot-sikot na daan dito sa gubat. Oh my god. It's so madulas kasi nga gagayahin nyo dapat yung ginagawa ko. Hawak ka dito sa puno. Ayan yung naka-orange na yan, medyo idaran na siya. Ay may kaya mahina na yung tone. Oh my god, parang may sneaky teeth. Ay, bastos. Inilibot-libot na kita ni Unjo. Kasi nga I thought, no, kasi nga I thought doon tayo sa lumang daanan. Hindi ka kasi detalyadong magsalita. Akala ko matalino ka. Kaya nagkakaroon tayo ng miscommunication. So nawawala kami sa tamang landas. Meron dyan tadpole. Hindi mo ba alam yung tadpole? Siya yung mga baby frog. Hala. Ay, may ibang agila. So this is my first time talaga guys nga dumaan dito sa mapuputik na lugar. Uy, ba na pagdala ka ni Tija? Uy! So I did it guys. Bakit iya? Ako nga na rich kid, nakakaya kong dumaan sa mga ganyang daanan. Ew, you're so poor para mag-inarte. Hawakan mo si Kuya Rodel. Guys, kung mapapansin nyo yung isa ko pong mata ay nagre-red siya kasi nga
Umano ako, nagilamos ako ng tubig, nagkaroon ako ng irritation. So, pwede naman pala tayong dumandun sa highway. Ikaw kasi, di ka, Ito yung sabi ko. di ka kasi dito hay nga na todot agian. Puta ka. Alam ko naman na medyo may edad ka na, pero dapat hindi ka... Amon. Maram ka naman din ngayon nalakun ka kaninga lugar. Hindi ka nga nalagas ka pinalasik. So bali pupunta kami doon sa kabilang ibayo ng mundo. Hindi pa tiyak kung ligtas kaming makakabalik. So I am praying na marip po kami. Charot. Uday nakaperla adiday, nga mamalanga. Di nga ni maantong it humamot singit. Oh my god, there's a mango. Ayan mga kaibigan, hindi pa po kami talaga nakakaraos, hindi pa kami nakakarating sa aming patutunguhan. And namamawis na po lahat ng kasingit-singitan namin. Wishing na madulas kayo. Oh, tingnan nyo yung daanan namin, it's so mapurik. Medyo malapit na kami dito, mga 10 hours pa yung lalakarin namin bago kami makarating sa destination. Ewan ko lang ha, pero nararamdaman kong hindi kami makakarating sa patutunguhan namin kasi nga parang mali yung dinaanan namin. Pero magpapatuloy pa rin kami kasi nga mali yung dinadaanan namin. Abot kamay yung pangarap. Alam nyo guys, nararamdaman ko yung putik, medyo masarap siya sa balat. Pare-parehas ba tayo nararamdaman? Oh my God. Buti na lang medyo nasasanay na ako sa daanan ng mga taong to. Ano dahil nagkukuri na? Ganito talaga kapag rich kid, madali kang makapag-adjust sa environment na, kung kung nasaan ka man na sitwasyon. As for me, madali po ako makapag-adjust. Ay. Yung mata ko guys, naluluha siya kasi nga may napuwing ako. But anyway, it's okay. Oh, gila ready, ganaro mama din. Mahaba pang daanan yung pupuntahan namin. Mukhang dito na kami mamamahinga ng tuluyan. Ha? Sure ka diba? Yung paglaos tayo ni Day, Juan, na purgatorio. Oh my God. Oh, guys, bigla po akong nabuhayan kasi may mga lalaki dito. Charot. So anyway, nandito na po kami. Dito po kami bibili ng kamuting kahoy, guys. Yes, in this area po ay talagang pagmamayari namin. Pero yung lolo ko before, dinunit na lang po dito sa mga naninirahan dito sa gubat. Oh my God. I'm sweating all over the world. Charis. Maganda dito guys, masyado siyang maliwalas at saka yung hangin talaga is probinsyang probinsya. Kasi nga probinsya dito. May bahay po dyan, nandun po yung may-ari. At saka makikipag-negotiate kami na sana ay tag 5 piso na lang bawat puno. Ikaw, hindi harang mamay dada. May balangin pa to mo. Hello po, good morning. Andito po yung dalawang may-ari yung mag-asa. Mopay nga aga po, tagbalay. Eh, di ka ang mananap ka. Yan kami lahat, bugi ginatan kami. Tapos namon. Aray, naluluha ako. Alam mo, pwede nyo day. Nakaka-appreciate ako at kalibutan. Ano man kapis? Hi, dada. Dada. Ato kapis dito tabo. Ikaw naman na ibo. Tulak na kanina. Papasok ka mo. So, kumakain pa po yung may-ari. Hintay lang namin sila matapos. Ito yung gawin, nagbubukaran na ka dito.
Bukad-bukara dahil. So dito muna kami tatambay. Yes. Dahil nga kumakain pa po yung mag-asawa, tatambay muna kami dito. Not just. Ano ba yung mabara? Ano yung kumabari dahil? Doon kita napupusdak. Hindi ka dapol. Nga di ka mond. Lumusin yun. Bibilihin po, nawasa. Papunta na po kami doon sa pagkukunan namin ng kamuting kahoy. And I'm just so amazed kasi nga yung kubo din nila dito is parang marami akong alaalang rumaragasa sa aking gunita amo. So kasama namin si Ina. Kasama namin si Mother. Udah din mo pwede nga gintatawan niyo tawo. Hindi makakastap ito pag-vlog. Kaya yung cellphone. Saan po? So doon kami manguha ng balanghoy. Gabot kay. First time ko yan na. So dito kami maguguha. I'm so excited! I'm so excited. Kaya on your ako mga kapote din. Bang may mga sneaky tea. Ikaw gaabot. Ano yung haraso natin ni Mother? Kaya ko gaganto on your. Ay, nako. Ito wala nga akot maisgan. Marami kay Mother. Ba ito di na may sawa. Wala ako sundang. Pay ka man kay halas ka na. Kira lang kada ko pinsawa. So dito kami kukuha. Nililinis muna ni Mother kasi nga medyo madamo na siya. So septic water. Palan. Kada ako makapot. Ano ito? Excited ka te? Wala dahil mo sidag ko unod. Wala dahil mo chicken nga ito. Maraming native na chicken. It's my first time. Wala kay matig ka man inite. Kuno kinibisik ko lang. Ano? Oh, diba? May natanggal. Wala, dunot na hiya. Madana ya sinit nga disi. Awa di man nila nay. Ini dili. Okay na, yan po ang aming Nag-post na ani kung Isigaw ng sabay, sabay kapayapaan. di natin pa di ano. Kapayapaan, Dere na online. kapayapaan, kapayapaan. Tara di kuya. Isa pa lang po yung nabubunot namin. Meron pa Dahil tayo. man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak Dito naman tayo sa part na to, guys. Isigaw ng sabay, Dahil parang di ka. kapayapaan, Oh my God. kapayapaan. Oh my God, meron tayong napakalaking nakuha. Sala. Adi dito, inadang na din sa namin. Siya pagkakot, siya pagkakot. Kasi di mana titis ang dito. Ibot yung video an. Ay, dito. Sana'y Sungya. lang ang isipin ng bawat isa. Kakulap ko ng kasinto si Edwin. Wow. So marami na palang naunang bumili ng bungang kahoy. Ay, Ang isipin kamuting kahoy pala. Yan sa kahoy. sana'y Opo. magkatotoo. I am enjoying this. Abot. Bilog na naman ang buwan. Ilabasin na ang kalokohan. Minabari. Napapilang ko minabari. Pipigilan pa, sige na, sige pa, sige na. Ang toyo Hindi ko na nabari niya na. lalabas din lamang. Wow! Pabilog na naman ang buwan sa mabalakan. Merong kapre, may tabakong sinde-sinde. Sa sinag na bilog na buwan, siya'y nagdadabid na nakabigine. Bilog na naman ang buwan. Ilabas na ang kalokohan. Wag mo na pipigilan pa, sige na, sige pa, sige na. Ang Dahil, kailangan mo kong kulikta. lalabas din lamang.
Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Pabilog na bilog na bilog na Ini day, naman ang diri rumamay day. Diri ada ni balanghoy, tugok pa day. Sinaman pag sinisir. Pabilog na bilog na bilog na naman Amo na day, nakaputla talaga ya tuna. Hindi mo isasabayan ito yung movement. Isos naman mga sabay-sabay. ang Alarm doon mo. Mamay ka lang ito guys. sa ilalim Ginligwat ni Unyura mo nga nagkababari. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng Kawaton sabay sa ini. Mamay ka lang. Diri na ni balang. Ano mang good? Oh, di ba day? Ano mang sa ilalim ng bayot? Marami ni bayot. Ayan, kaya parang umado ako. Kinasing ka kay na Rich Kid. Oh, di ba? Kakabula na niya. Adi lang yun. Pag mo, focus ko sa camera, bibigyan. Bubot. Adi nga. Si mother, mali pa hiha. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay. Doy, ang haba ng pasensya. Kapayapaan. Donut? Oh my God, it's so marami. Marami dito, guys. Oh, correct. Kapayapaan. Ito. Basta ito. Kaya na. Trust me. Bali man ini kamo nga nagsasanga-sanga. Ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Bilog na naman ang buwan. Ilabas na ang kalokohan. Wag niyo na pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Wow! Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Sa mabalakan merong kapre, may tabakong sinde-sinde. Sa sinag na bilog na buwan, siya'y nagdadabir na nakabigil. Umuwi ka kung katulog pa balamik balanghoy. Oo, kan Edwin. Pero sumabot. Edwin. Makasabog ng nga bata. Wala, kinakabit-gabit tuna. Yan. Pero ito. Yan. Ito, may bari. Wala na ba rin? Sobra na din yung ano. Ganit uran. Sobra. Aray, kawaran. Hala. Kita kakagap. Ako ito na ulo. No. Ang inalay ko kumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayan tulad ng mga ibon. Ayan, tapos na kaming magbunot ng kamuting kahoy. So, babalik kami doon sa kubo ni Ina. Yung man yun, kan drama naman yun. Ako kakalaki naman natin. Oh, excuse me, dede ako sugod para sa in. Ano pa makita nga? Kaya makikiinom ako, mauhaw. Tapos na kami magbunot ng bungang kahoy. Ay, kamuting kahoy, I mean. So, itratry namin kung meron ng yung gabi nila dito. Kasi nga, ganun kami kayaman. So, nandito naman kami, magbubunot kami ng gabi.
dito sa part na to. Aw itong dahon dada doon namon. Hala mo pwede siya mautan. Kita unyor. Oo. Rodel, ikaw naman yung tumulong. Masyado ka namang irresponsibleng kapatid. Diyan sa na part. Bulokon. May bunga, may ada na unod na Bulig mo to. Okay na, sakto na ito. Rodel, bulig. Ayan, correct ka lang, may ada na. Pwede na siya. Maghinaram siya ng hidop sa bayot yan eh. Pwede na iya igbalik laan na. Ito sa mga sik-sik. Di Amo nga ni. Adi, gugulayin namin to, yung dahon ng gabi. Diba? Inggit kayo. Ang pagul ako ni bayot. Oo, pasalamat. Dapat be thankful in your whole life. Ito ko rin ba tayo. Pwede talaga tiya Oo, dahil pwede nga niya igduldul la suoy nga hilaw. Amo ang gaway, butig. Susugba. Karlang. Pagpula ay na. Haladag ko na. So, pwede na siya. Malaki na kasi yung bunga niya. Pero ka buko Ang dami, oh. Mga 5 day. Mohon yun. Kuduhan na. Gusto ko kasi mabainti. Ikaw ko tala. Sakay na ito. Ako tiro din. Maduhan na. Madula ko. Madawala. Para tamrabit. Ginatan man. Panggilat anla. So, titingnan natin si Marar. Ayan na, Lord. Oh my God, it's so big. Bayot. So, nag-enjoy lang naman ako. Ikan. Oh, anuhin mo yung gabi. Kaplastik anit ngayon kadaraday. Itiyot balanghoy dahil pag ginawa na. Hala, gusto ko nga niya magkarokarida. Nabayute kang dito, tapos nga tumapabol Ang hagla na ganyan. Dati. Kabanwaan yun doon. Hala, ang dako na yada yun. Dako. Oh. Libre na. Manggol pa ko naman lain ni pag Ginatan. inat ay mong la yung pagsuon ada. Igulan duha. Ito ba lang, may damo man ito. Amo lulupak ko nito pa. Matay. Hali kami. Oo. Yes. Basta Domingo. Sa yung pauwi na kami, tapos na kami bumili ng kamuting kahoy at saka gabi. Okay, medyo malayo-layo naman yung aming lalakari ngayon, pero sulit lang kasi nakakita kami ng baby boy. Yun kasi yung pinakagusto ni Kuya Rodel. Mana, balang poy. Uy, dahil ako nagbunot. It's your... Oh, yeah. Kap daddy. Mga virgin pa ako, dahil. Ay naman ito pag tinawanan. So, uwi na kami, babu. So, dito kami dumaan sa kabilang daanan kasi nga medyo malayo sa part na yun, pero nawala kami ng mga ilang segundo lang naman. Gutom na unyo. Pati hindi tayo mga... Oh my God! Sa singa. Ibalay mahulog sa mahulog sa taong di ka makain. Hala guys, ang ganda ng daanan dito. So, tatawid lang kami sa Ano niya nga? sa sapa. Manay. Tapos, akyat na kami doon. So, di ba parang Encantadia lang? Ano yun? Ha? Pinamumuro tayo ito. No, excuse me, no. Hindi pinamumuro tayo dyan. Mukhang nangangamba kami ditong dumaan kasi marupok po. Di daw. Ay naman pakigduan daw. Iba yung mahulog. Ano ko na yun? Di daw. Rodel! Rodel! Ah! Tatay, ito ka na. Makita ko na ako. Ba, yun na ba yung sabi? Sino
naman. Dali na kaya ada. Aling king. Bayo gate. So ayan, kapasa din. Ay may bahay sa park na yun oh. Siguro mga minsan lang sila makakita ng mga totoong tao. Charot. Kanibal. So wait. Ano your phone? Sa bahay na dito. Dito rin kami sa aming mansyon. Aray. How are you guys? Ayan, so ano kami mamaya nagluto kami ng ginata. Sorry pa ko dira lubiday sa the bush.